hapon na naman. Bagong hapon, bagong araw, panibagong vlog. May love shoutout sa lahat ng OFW na nandiyan naghihirap sa Saudi sa dahil Ramadan ngayon. Ayan. May love shoutout. Saka sa ating mga nagpapa-WH, yan, si Ma'am Exoticam Pinay, saka si Ma'am Jeannie and Audrey, saka si Pinay in Greece. Yan, may love shoutout sa inyo, ma'am. Thank you very much po sa mga pa-WH. Gagawin po natin ngayon, luluto po tayo ng manok at saka baboy. Pork chop, adobo, pag-iisahin ko na lang ito mga kabayan. Yun. Pork chop at saka manok, pinagsama. Yan. Gasan muna natin yung manok. Saka natin siya lalagyan ng sangkap para ma-marinate. Yun. Sama na natin. Kasi kung dadalawang luto ko pa, dalawang lutuan, ayun. Muna tayo ng mga rekado, mga kabayan. Lalagyan natin siya ng saging at saka kamuti. At saka ito naman yung saging. Yan, para malasa. Saging na saba. Yan. Ayan. Ito yung kanyang sangkap. Magic syrup. Sili. Luya. Ginger. Yan. Saka sibuyas. This is onion. Onion. And is bawang. What do you call this? I don't know what is name. This is paminta. And this is Ajinomoto. Yes. Ito puti, vinegar. Soy sauce. This is soy sauce. And this is vinegar. Right? Isa na natin ating pagluluto. Lalagay na tayo ng onions. So, yan na natin siya ng onion. And garlic. This is garlic. Yan. Iiwan na po natin siya ng maliliit. Sa lahat ng mga tagapanood. May shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kila Sir Rapi Di Mayo, Tatay Solficio Sports King TV, Ibicolana Mix Vlogger, ang aking kabayan, taga Baguio. Ayan. Ang aking tumutulong sa aking YouTube channel para dumami ang aking subscriber. Ayan, lalagay tayo ng luya. Hugasan muna natin. Hindi na natin siya babalatan. Ayan.
siyang paminta. Lalagyan na natin siya ng magic power. Ayan. Ito yung magic power. Paghalo-haloin lang po natin siya sa isang kaldero. Ayan. Lagyan na po natin siya ng saging. Balatan na natin ang ating saging. Sama na natin siya dito. Ayan. Kasama na. Hindi po siyang umiiyak. Lagyan natin siya ng sili. Kamangan. Halo na rin natin siya. Nandito na siya sa kaldero. Ilagay din natin itong kamote. Anong pangalan nito? Alam ko mga ito rin. Ito ay lutong Pinoy, mga kabayan. Ito yung luto ng trabador. Ganito kami magluto. Ganito kami magluto, mga kabayan, kasi madalian. Ayan. Pipilasukin na natin. Gasan naman natin. Para manamis-namis ng ating luto. Lagyan na natin siya. Bali ito na. Ilagay na natin dito. Dalawang hiwa lang. Kabayan. Lagyan na natin siya ng soy sauce. Suga. Lagyan na rin natin siya ng suka. Sama-sama lang. Sama lang sila. Gusto natin yung toyo. Yun, tapos na tayo, mga kabayan. Luluto na natin siya. Makita nyo? Ayun. Yummy.
Ayan, nilipat natin siya sa kawali mga kabayan kasi hindi makita doon sa kaldero. Natin siya sa kawali. Adobo again. Puro adobo ah. Ayan. Thank you po. Thank you for watching mga kabayan. Salamat po sa suporta. Ayan. Sa aking premiere. Mega love shout out po sa inyong lahat. Thank you po sa mga nanonood. Maraming salamat po. Ayan. Luto tayo, luto. Ano yan? Yung pork chop at saka chicken wings. Inadobo natin. May kamote at saka may saging. Ayan.
siya maluto. Ang bango-bango niya na. Ayun. Ang sarap. Ang sarap-sarap nga ng aking adobo. Ayan, ang bango-bango na mga kabayan. Sarap. Yummy. Diba?